Hello mga amigo, welcome back sa ating channel mga amigo. At nandito tayo ngayon sa Las Piñas sa Almansao, no? Katatapos lang ng ating kasama sa trabaho at ang ating kaibigang social worker at papunta na tayo sa isang client natin sa Muntinlupa sa may Manggahan itaas sa Putatan, Muntinlupa City. On the way po tayo, palabas na po tayo ng Las Piñas. Punta na po tayo ng Muntinlupa. Ayan mga amigo at amiga. At amiga love, shoutout po sa inyo at maraming salamat po sa pagsubaybay sa ating mga video. At sana pagpalain po kayo ng Panginoon. Ayan, nandito na po tayo sa may DBP at saka TSCO sa subdivision. Malapit na po tayo sa makalabas ng Las Piñas City. Ayan mga amigo at salamat po sa pagsubaybay sa ating mga channel at sa ating mga video at sana patuloy po natin huwag i-skip yung ating ads para naman makasahod tayo at para makatulong sa ating ekonomiya. Ayan, salamat mga amigo at samahan niyo po kami sa ating pagbiyahe papunta doon sa may Manggahan itaas sa Putatan, Muntinlupa City. Ayan mga amigo, nandito lang tayo sa may Daang-Hari sa Muntinlupa City. Ito po ay sakop na ng Barangay Ayala, Alabang kung saan ay yung mga nakatira dyan sa Ayala ay medyo matataas ang bakod. Ayan at may galap shoutout po sa inyong lahat at pagpalain po tayo ulit ng Panginoon at ingatan sa lahat ng oras. At shoutout po sa ating mga amigong mga drivers, mga riders, ingat-ingat po tayong lahat. At sa mga kaibigan po nating na naghahanap ng mapapasokan. Ayan, dito po tayo sa may Madrigal Business Park, Ayala, Alabang. Ayan, sa dati po sakop ito ng Barangay Alabang at dahil medyo malaki-laki yung area ng Barangay Alabang sa Muntinlupa City at ito ay ibinigay na sa Barangay Ayala, Alabang para magkaroon naman ng mas malaki pang income ang barangay. Ayan, at para makatulong sa mga taong nangangailangan ng hanap buhay at nangangailangan ng financial na tulong. Ayan, at may galap shoutout po sa lahat ng barangay official ng Ayala, Alabang sa loob po ng Ayala, Alabang Village. Ayan, shoutout po sa inyo lahat at maraming salamat po mga amigo. Ayan, si amigong driver ng jeep at medyo tumitigil sa gitna ng kaunti. Ayan kaibigan, tabi-tabi ng kaunti para hindi nakakabalas sa trapiko. At susunod po ng ating madadaanan ay ang Alabang proper kung tinatawag na Barangay Alabang, Muntinlupa City. Ayan, sa ngayon nandito pa rin tayo sa may pinakang main entrance ng Ayala, Alabang sa may dito sa may Alabang Town Center. Ayan, Skyway 2 kilometers. Malayo pa yan. At hindi tayo dadaan ng Skyway, papunta tayo ng Putatan, Muntinlupa City. Ayan, nandito na tayo sa may McDonald at malapit sa may Alabang Town Center. Pagdating natin dyan sa unahan ng kote ay ang nasa kaliwa po natin ay ang San Jose Village at ang nasa kanan po ay ang Alabang Town Center kung saan matatagpuan ng Department of Foreign Affairs sa may building ng Alabang Town Center. Ayan, stoplight lang po tayo dito at pagkatapos ito at diretso na po tayo sa Philippine Base Barangay Alabang, Muntinlupa City.
pagsulat at medyo napahaba. Nadagdagan pa ng subdivision. Ayan, tuloy-tuloy pa lang po tayo at kakanan po tayo dito. Yung soldiers po, dire-diretso lamang po. At papunta po ito ng Aglipay Cemetery or public cemetery dito sa Muntinlupa. At ito rin po yung daanan ng mga papunta ng cemetery ng Muntinlupa City. Ayan, dire-diretso lang po tayo doon at sa dulo po nito ay kakanan po tayo, kakaliwa po tayo doon sa may mga nakahambalang laging tricycle dito sa kanto ng Manggahang Itaas at papunta ng Esporlas. Yung sa kanan po papunta po ng Esporlas, yun, Esporlas Itaas. Ay compound po yung Esporlas. Ayan, nakikita niyo malalaki rin ang bahay na mga nakatayong bahayan dito sa area na to. At masikip ang daanan. Ayan, ito na pong tinatawag na Manggahan subdivision sa Manggahan na Itaas or compound. Maraming salamat po. Ingat po tayong lahat at enjoy po sa ating paglalakbay.